Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Ibinahagi ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na nasa 47.80 billion pesos ang halaga ng mga iligal na droga na nakumpiska ng pamahalaan sa mga pinutupad na anti-drug operations noong 2025. Batay sa inilabas na datos ng ahensya nitong Martes mula January 1 hanggang December 31, nagsagawa ang PDEA katuwang ang iba pang law enforcement agencies na maigit 39,000 na mga operasyon kontra droga na nagresulta sa pagkakaaresto ng kulang 51,000 suspects mula sa mga street-level pushers hanggang sa mga high-value targets. Ayon kay PDEA Director General Undersecretary Isagani Neres, ipinapakita ng bilang na ito ang matibay na paninindigan ng ahensya sa pangunguna sa pambansang kampanya laban sa iligal na droga. Kabilang sa mga nasamsam na droga ang 6.59 tonelada ng shabu na nagkakahalaga ng mahigit 44 billion pesos. Mahigit 174,000 grams naman ng cocaine na nagkakahalaga ng 924 million pesos. Higit 25,000 ecstasy tablets naman na aabot sa 42 million pesos. Mahigit 546,000 na grams ng marijuana kush na nagkakahalaga ng 655 million pesos. Dagdag pa rito ang 1.85 milyon na gramo na tuyong dahon at bricks ng marijuana na nagkakahalaga ng mahigit 220 million pesos. Mahigit 515,000 na gramo ng marijuana stocks na nagkakahalaga ng 62 million pesos. Mahigit 147,000 na grams ng marijuana fluting tops na nagkakahalaga ng 18 million pesos. 4.89 milyong marijuana plants naman na nagkakahalaga ng 980 million pesos. At mahigit 183,000 marijuana seedlings na nagkakahalaga ng 7.3 million pesos. Bunga ng mga strategic operations, mahigpit na pagpapatupad ng batas, matatag na ugnayan ng mga ahensya ng gobyerno at pinaigting na partisipasyon ng mga komunidad, patuloy na nagkatagumpay ang misyon ng PDEA na unti-unting sumusugpo sa mga sindikato ng droga at napoprotektahan ang kinabukasan ng bansa. Nanawagan din ng PDEA sa publiko na manatiling mapagmatsyag at aktibong makiisa sa kampanya kontra iligal na droga sa pamamagitan ng pag-uulat ng mga kahina-hinala aktibidad, pagpapalakas ng community-based prevention programs at pakikipagtulungan sa mga otoridad. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.